Okay, good day, Sir Aris Sandoval. Bali, ito po yung Crosta Vento gravel bike. Ayan, so ito po kulay blue. Tapos orange naman yung kanyang fork, no? So yun po yung alloy frame. Ayan, so mapapansin nyo, ayun po yung Crosta na brand. This internal cabling na rin po yan. Quick release seat post. Ayan po ay 27.2 alloy. Ito stock pedal. Saddle nya standard lang, stock lang din. Dito size 48 by 54. Ayan po dito sa top tube. Ayan po nakalagay yung bento. Then smooth weld po yan. Seal bearing yung kanyang bottom bracket square type. Alloy crank 2x L2R5 FD. Sa RD naman niya ay L2R5 din. Ito ay 9 speed. Sprocket 9 speed din. Ito ay thread type alloy rim 700 by ayan 40C yung kanyang gulong compass. Nakapresta na rin po yung kanyang tube, no? Ayan po si Crosta Vento natin. Bali ito po ay alloy ang stem, alloy drop bar, naka gripster ng Altuvo R5. Ayan po. Ito yung sa harapan, tapos ito sa likod. Naka disc brake, mechanical disc brake, cable actuated, and quick release kanyang unahang gulong. Ganon din dito sa likuran. Ayan po yung Crosta Vento natin. 10,800 cash pick up, less 300 pesos. Amazing day. Ayan, so meron naman tayong bagong i-update. Ito Crosta Vento gravel bike. Ayan, so kung napanood nyo dati, no, last year, na-update ko si Crosta Vento 3 doon nung nasa Cavite pa ako. Ito na po ang available natin. Ito si Crosta Vento naman. Ito po ay gravel bike din. The same time alloy frame na po yan. Ayan, color blue with orange combination. At the same time ito po ay smooth weld na. Ayan, mapapansin nyo, no, napakakinis. So dito sa kanyang set tube, ayan po tubular na round lang, no. The same time ito may nakalagay po yan ng battle cage. Meron din dito sa kanyang down tube. May nakalagay na rin po yung brand nya. Halos lahat naman ng bike dito nakalagay, no, yung mismong brand name nya. Dito sa kanyang top tube, ayan po smooth weld din yan, color blue. Tapos ito slim, medyo palaki yan dito. Dito nakalagay yung Vento. At the same time meron ditong warning sign. Ayan, na mag helmet ka once na nagbabike kayo, mas maganda para safe po ang pagbabike. So smooth weld. So quick release naman po yung kanyang seat post. Ayan po, adjustable po yan. Ito po ay 27.2 stock pedal, ball bearing, plastic. Then saddle nya, ayan po. Okay, dito naman tayo sa kanyang drivetrain. Ayan po ay sa bottom bracket nya is bearing square type. Crank naman nya is an alloy din. Then ito ay naka 2x L2R5 yung kanyang FD. So yan po L2, no, 2x R5. Pero dito sa kanyang RD siyempre L2R5 din para match. Ang R5 natin is 9 speed pagdating sa mga road bike. Okay, so dito sa kanyang sprocket syempre ito po ay 9 speed. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 9 speed. Ayan po 11 to 32. Ay hindi, wait lang, hindi pala ito cassette, thread type ito. Parang nasa check natin kung ilang teeth ito. Hindi ko siya makita, no, pero parang mostly kasi nalalaman ko nito nasa 12 or 13. Ayan, pero ito pinaka-max nya is 32. Tapos yung kanyang rim naman is an alloy rim, double wall. Bilangin na rin natin, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30 32 holes. Then alloy na rin yung kanyang hub, alloy yung kanyang rim, no. Gulong na ginamit sa kanya ay compass na 700 by 40C. Yan po ay gravel bike. Okay, so dito naman tayo sa kanyang harapan. Yan po sa kanyang head tube. Dito nakalagay yung mismong brand niya na Crosta. Mahaba yung ano nito, head tube, pakahaba. Tapos ito alloy yung kanyang stem, mga nasa, alam ko nasa 90 mm to eh. Tapos alloy na rin yung kanyang drop bar na naka-aero. Same time fork nya. Yan, kulay orange. Alam ko bakal to. Wala kasi yung magnet ko dito, pero alam ko bakal to. Ayan to, bakal. Same time, naka cable actuated, mechanical disc brake.
Yan po, quick release naman yan. Yung kanyang unahang gulong, syempre ganun din dun sa likod. Okay, dito sa cabling, check naman natin. Sa cabling niya is an internal cabling, no? Yung shifter, tapos brake sa likod, tapos yung kanyang FD. So naka-internal. So malinis siya tignan, no? So shifter na ginamit sa kanya L2R5. Ayan, so L2R5 is a 9-speed, no? So ito yung sa kanyang crank. Tapos ito yung shifter, ito yung release, ito naman yung brakes sa harapan. Ayan, mababansin nyo. Ito naman yung brake sa likod, shifter. Tapos ito yung release, no, sa pababa. Okay, dito sa kanyang cable. So dadaan yan dito sa ilalim. Ayan. So internal, napakalinis. So shifter dito punta sa kanyang RD, shifter naman papunta sa kanyang FD. Dito naman sa brake, tatagos naman yan dito sa kabila. Then ayan po, naka-mechanical disc brake din siya. Dito may nakalagay na bento and alloy yung kanyang crank. Bale, presyo natin dito sa GMC Bikes Bicol, ayan po ay 10,800. Less 300 pesos pa once na nag-pick up po kayo dito sa atin sa GMC Bikes Bicol. Ayan po yung update sa atin ng Crosta Vento gravel bike 700 by 40C.